Assalamualaikum everyone. Ayan, kaka-arrive lang po nung ating mga automatic single piece po nung ating mga sebeston. Ayan, that is 100% mga bebeng non-faded, non-tarnish. That is rotating vessel mga bebe ha. Naiikot po yung kanyang pinaka-vessel. Ayan, that is non-faded, non-tarnish. Ayan, pang lalaki po ito. But if you are planning po to wear this one, ayan, make sure po na talagang nagsusuot kayo ng medyo malalaking dial. Okay, it's very good quality. With 1-year warranty, with complete box na po ito. Ayan mga mamshi, once mag-stop yung makina niya nang wala pang 1 taon, pwede niyo po yan sa aming ibalik. Okay, starting price po nito, it's 159. Ayan, sa labas po, makikita niyo po yan, they are selling po ng 300 something. Pero sa amin po, we are always dealing in a wholesale prices mga bebe. So you don't need to worry po. Everything here, it's 100% legit. Ayan na. With 100% po ito mga butterfly lock. Napakasolido po nung ating mga relos. And then, abot kaya po yung presyo natin. So mga bebe, you don't need to worry mga bebe. Pwede kayo magpa-reserve or pwede po kayong mag-order mga bebe. So happy shopping everyone mga mamshi.